later. Naka-live na. Naka-live na to. Kayo lang ka rin eh. Sayo. Tara. There's a easy way, but there goes in other. Sakit ba sa paa? Anak mo lang ako dito. Ay, gumagawa. Hi vlog, ang sakit sa paa. Tara. Hi vlog, welcome to my guys. Sige nga. Hindi, pwede naman basa. Basa nakalak. Ayun. Guys, andito kami ngayon sa ano? Oslob, Cebu. Oslob? Oslob, Cebu. Oslob, Loobs. Nasa Loobs kami. Oslob. Loobs, ang sakit sa paa. Pizza paaw. Sakit sa paa, dapat pala magtsinelas ako. Wow! Sarap. Guys, pasensya na kayo, maitim ako, hindi niyo ako makikita eh. Madilim. Panalo talaga, panalo. Panalo yung ano, shoutcaster. Panalo. Sa mga hindi nakasama, Jade, Puja, pasensya na. Bawi na lang next time. Bawi na lang. Kuya Edward. Kay Edward, Ate Jackie, sa nunok na lang kayo. Tapos nawala tayo. Ah. Sana ang talaga. Shoutout sa may-ari ng resort, napakabait. Piniram kami ng kung ano-ano. Plato, kutsara, tinidor, kaserola, kawali, stove, kompleto. Kaya nire-recommend ko tong resort na to sa Cebu. Puntahan nyo na. Walang katao. Parang real estate lang mo. Walang katao-tao. Solo nyo.
Kung pupunta kayo ngayon, solo nyo. Ay, hindi pala ngayon. Kasi nandito kami, hindi nyo masusolo. Ang linaw ng tubig guys, so tingnan nyo. Guys, sige nyo. Sana all. Ayan guys, nasira na siya. Ayan na guys, so sabi. Ano ka lang? No! No! Hindi, nakabaligtad. Ay, hindi, tama naman. Pinabahan ako ah. Kabate 20 yan. Guys, etnip lang dito ah. Tapos yung dagat, hindi ka na maalat. Maanta. Kapakla. Harap dito. Pwede ba itayo yan dito? Tapos dito pa. Oh, pwede din naman. Ito. Guys, huwag kayong aalis. Mag-commercial lang tayo. Commercial lang. Dito, Chad. Bato na. Panda. I got broads in Atlanta, just took the lean in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacy.